It's mukbang time again! Yes! Yes! Maraming pagkain. Jamil here, and that's Demetrio. We are here in Bangkok, Thailand! Thailand. Sawadika! Sawadika! Ayan. Sawadika! Dito kami sa hotel ngayon. So kakarating lang namin. Actually namalengke kami kasi magmumukbang kami. Ayan ang mga pinamili namin. Yes. Ayan, mga ano talaga to, mga authentic Thai food. Ito yung chicken nila dito. Parang adobo nila. Tapos ito, may binili kami na ano siya, pork, tsaka chicken din with egg. Kasama na yung rice nila. Ito yung rice sa binili namin. Vegetable, may gulay-gulay. Ayan, ito naman yung parang dinorado na rice. So, Mura lang. Dalawang klaseng rice ang binili namin. Ito, 5 baht lang siya. Sobrang dami. Parang 10 pesos siya Sa Pinas. sa Pinas. Ito Ito, naman, 10. 10. So, Kasi parang 20. kulay Ibang siya. klase siya na rice. So, parang 20 pesos lang din siya. And then, may binili kami chicken. Ayan, fried chicken siya. Nakalagay sila sa plastic. Tapos sinatalian na. Ito yung sauce. Bumili din kami ng jackfruit or ng langka kasi first time namin nakita doon. Actually, doon kami nung nakaraan. Wala kami nakitang langka. Nung nakita namin yung langka, ayun, bumili kami agad. And then, meron ditong mga ito. Parang bread nila. Ayan. Pero parang cake. Ayan ganda. Yan. Mainit pa to kanina. Yun nga lang, medyo malamig na kasi sobrang ginaw dito kaya naka-jacket ako. So yung mga pagkain, hindi agad, lumalamig agad kasi So, kailangan na kainin. Ito pa. Ito, bumili din kami ng ganito. Mainit siya. Kasi Kakaiba. mainit pa to. Ayan. Parang ano to? Ano ba to? Ube. Ube. Ito pandan. Ube hot drink. Ito pandan. Sinilagay namin sa baso. Kasi bumili din kami ng pandan kanina. And then, of course, with apple. Tsaka water. Ayan. And then water. This is blueberry. Ayan, with water. Ayan, so let's eat. Let's eat, Ito na. guys. Shaw. Let's eat. Mga unta. Let's eat. Okay. Bye, guys. Yan. Yan, ito muna unahin ko. Sinasauce ko pala ito dito. Pero parang cake siya. Bread din siya. Tamis. Parang ano lang din siya. Cream bread. Pandan flavor. Ang maganda dito sa Thailand kasi marami silang mga pa-sauce, no? Sagar na. Maganda sa sauce. Ano? Gusto ko to kasi ako mainit na. Ito, nilagyan nila ng soya kanina nakita ko. Ay, nakita ko soya. Bili tayo kasi may soya. Rich in protein yan. Masasalita ko. Magkakamay kami ngayon. Kasi, Kamot time, kamot. kamis na rin magkamay. Gutom na si Demetrio. Sige na. This is so good. Wow. Anong lasa niya? Paano na yun? Parang ano siya? Yung bagong ano? Bago ano? Na bigas. Sinain. Oh, may rice din dyan, no? Undayin mo. Kaya niya muna kayo mo. Muna. Yan tayo. Ito may gulay. Dapat balance tayo. Hindi lang puro karne. Dapat meron din gulay. Sama ng itlog. Dapat may fruit. Kaso, karamihan dito, maanghang. Pero tolerable naman yung
Tolerable. Angkong ba to? Kangkong. Hindi Angkong. Ito, 50 baht. Mura lang dito sa Thailand, guys. At yung hotel, mura lang. But mag-hotel kayo for 1 month. Mag-prepare lang na kayo ng 100,000. 1 month na yun. Yung mga 1 week lang, mga 50. Kaya 100,000 na yun for 1 month, tipid-tipid din. Siyempre, pamasahe. Kasama na pamasahe. Plane ticket nyo. And then, I suggest na sa Pinas pala magpa-change na kayo. Bye na. Butsa na namin to. Bye! Thank you. Hapon kap. Kungkap. Hapon kap.